Ayan na guys, tinatawagan na natin. Hello po. Hello, magandang gabi po. Hello. Ay, maganda. Teka lang ha. Maganda. Ayan. Ayan. Okay lang ba ganitong sit up, ma'am, Kulin Pipino? Tama po ba? Opo. Okay. Naririnig niyo po ako ng maayos dyan, ma'am? Opo. Sige. Bisaya po ba kayo, ma'am, o ano? Kasi ang sabi nila, ang mga Bisaya daw hindi rin marunong magsalita ng po at saka opo. Kasi wala sa lingwahe namin yung po at upo kasi ano na lang namin yung sa intonation namin. Maulagi? Mojud. Maujod? Taga disaman pud mo di ay kung inyong kung dili ninyo kuanon ba? Lainon. Taga disaman pud mo di ay, ma'am. Kuan jud mi, lumad jud mi sa Cebu, taga Cebu jud mi. Okay. Pero So, yan. Welcome po sa ating live stream. Ako po si VMR Channel sa YouTube. Mga kababayan, narito po sa atin ngayon via Messenger. Live po tayo ngayon, mapapanood sa siguro buong Pilipinas at kasama na rin sa ibang bansa dahil mayroon po tayong mga viewers na nasa ibang bansa, lalo na po ang mga OFW. At karamihan po sa ating mga viewers ngayon ay mga followers at mga supporters ni General Bantag at ni Isko Moreno. Sapagkat ako po ay isang vlogger po dati ni Isko Moreno at ngayon ay sumusuport po ako kay General Bantag. Bagong lahat, ma'am Kulin, bati po muna kayo sa ating mga viewers ngayon dito sa ating live. Good evening po sa lahat ng subscribers mo po. Good evening ho sa lahat. Okay, napaiyak may napaiyak ka daw dito kagabi, sabi ni Lulit Dumaraos. Ayan, okay. Mambiri niya, okay, ayan na. Ayan, paano ko ba uumpisahan? Marami na akong mga narinig, ma'am, no, na mga interview mo at saka, kumbaga, ako na nga yung pinaka-last siguro na nag-interview sa'yo based doon kay, nag-umpisa ka sa Senate at kay kasama ang Brother Jojo de Guzman Connect TV. Ako nga pala ay isang Bisaya din tayo, Bisaya rin ako at pure akong waray-waray, taga Samar. Sa Divine Word po ako nag-graduate ng college po. Divine Word. Alam mo yun? Sa Tacloban? Oo, sige. Okay, noong hindi ko pa kasi kayo masyado kilala, na-curious ako nang mapanood ko kayo mapanood kita ng kausap mo or na-interview ka ni kasamang Jojo after doon sa Senado na nakapagsalita ka nga at talagang napamangha mo yung sambayan ng Pilipino dahil kung tutuusin, no, parang isa ka sa parang outcast ka doon sa Senate dahil hindi ka nga alam yata talaga na pupunta ka doon or darating ka doon kasi sa reaction pa lang ni Senator Bato ay una nga parang napagkamalang ka na nandun ka daw sa kamp yata ni Teves at kinoreksyon din naman to ni Senator Bato. At marami pa rin tayo mga narinig about doon sa kung paano ka nakarating sa Senate. So, nagbunsod po ito ng parang na-curious kami, lalo na kami mga vloggers. At itong mga samahan kasi namin, although wala naman kaming formal na grupo, pero kami, kumbaga, nagkakaisa po kami sa isang prinsipyo na siguro, katulad din sa iyong asawa, ay hindi mahirap na kumbaga, hindi mahirap na mag-support. Kasi ganito tayo na mga Pilipino, likas sa atin yung yung lagi natin tinitingnan, yung pinaka nagiging kinakawawa, andun tayo lagi pagkiling. Pero in your case, ay kayo na nga yung nabiktima, kayo na ang nabiktima at mukhang nabibiktima pa kayo
ng mabagal na pag-usad ng hustisya. At hindi nyo po ito nakamit base na rin po sa aking mga napanood at mga narinig sa mga naunang interview sa inyo. Ngayon ma'am, hindi ako maraming magtatanong ng marami masyado sa inyo. Itong aking channel, isang maliit na channel sa YouTube, ay binibigay ko rin po sa inyo ang pagkakataon na kung ano man po ang hindi pa po ninyo nasabi sa ibang mga interview, ay dito po, malaya po kayo at masaya po ako na dito ninyo bahagi pa po yung iba pa po ninyong mga ano. Alam ko naman, napakaano naman po ninyo, yung ang tawag nun, yung discipline. Kumbaga, disiplinado naman kayo. So alam ko naman na ang mga sasabihin ninyo ay magmumula sa inyong puso kung ano man po ang inyong nararamdaman ngayon. Ma'am, ito na po. Naka-live na po tayo ngayon at marami na po ang nakikinig, nanonood sa atin. Kayo na po ang bahala, magpakilala sa inyong sarili at kung ano po ang inyong ibig iparating sa lahat. Sa lahat. Sana, ano bang tawag dito? Gusto ko sanang basahin yung, yung gusto kong basahin doon sa, sa Senado na hindi ko natapos. Kaya lang, nandun sa kwarto ko, hindi naman ko naman bahay to, nandun sa kwartong pinahihiram sa aking, matulugan. Kung naalam ko lang sana na may interview pa ako ngayon, which ang totoo naman, hinihintay ko talaga, di ba, VMR? Opo. Yun ang, ng channel mo. So, hinihintay ko, sana gusto ko yung basahin kasi marami akong, hindi ko kasi natuloy yun kasi parang binara ako, question ako, ganon. So, hindi ko natuloy na basahin. Anyway, ang gusto ko lang naman talaga malaman ng sambayan ng Pilipino or ng mga tao, especially sa Negros Oriental. Una, hindi bayaran ang asawa ko. Pangalawa, gusto kong i-uphold yung legacy niya ba, kasi masyado nang for the past 7 years na nabubuhay pa siya from 2013 to 2020 kung saan siya yung talagang sinasabi ko, kritiko talaga. Ang dami nilang sinasabi, pinapatay nila yung asawa ko ng paulit-ulit sa ere yung mga accusation hanggang hindi na nakayanan ng station. Ang sabi ng station, Rex, kailangan na natin gawin to dahil na yung reputasyon at credibilidad mo dito. So, i-sue na natin sila ng libel. Yung mga black timer at that time. Sabi ni Rex, wag na lang kasi kawawa naman yun. Katulad ko din sila, naghahanap buhay, may pamilya, bla bla bla. Pero sabi ng station, hindi. Kami na magdi-decide para sa'yo. So, nag-sue ng libel cases si Rex sa isang black timer. Hindi si Rex, actually, ang company, ang management. Pero Excuse me, ma'am. Opo. Liliwanawin lang natin si Sir Rex, ang asawa po ninyo ay empleyado po siya ng Energy FM. Opo. Okay? At hindi po siya isang black timer. Hindi po. Alright. Sige po, tuloy po ma'am, tuloy po. Opo. He's a member of the Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas. May lisensya po siya. Empleyado po siya. Tumatanggap po siya ng minimum wage. At yung minimum wage na yan, palagi ko sinasabi ang liit naman ng sweldo mo. Palagi yan sinasabi sa akin. Walang kasalanan ang istasyon o ang kumpanya sa sweldong yan, gang. Kasi I agreed into it. Wala akong karapatang mag-murmur because before ako nag-enter into working with them, yan na ang agreement namin. So, kung may darating man na mas malaki pang sweldo sa akin, I have no right to murmur or to yung magreklamo ba because I agreed. Okay. Ganun siyang klaseng tao. So, Okay, ma'am. Ma'am, excuse me ulit.
Mm-mm. Um, yung ano mo po, Yes. yung papel habang ongoing ang ating ongoing ang pagsasalita nyo diyan, kung po pwedeng ipasend na lang sa sa Messenger, kung okay lang po, no? At para kasi mukhang mayroon ano 'yon eh, mayroon na magandang sasabihin kayo doon dahil nga sa naramdaman ninyo na parang na-block or hindi kayo pinagbigyan. Kung sana kung may chance tayo na makuha iyon, ay pupwede natin antabayanan natin yon, ma'am, habang nagsasalita po kayo. Kung okay lang, kung possible po, no? At isa pa, ma'am, no? Isa pa, ma'am. Pupwede nyo Opo. pa ba kaming bigyan pa po ng further info about dito sa sinasabing ano ba yung pagkakaiba ng black timer at saka ito namang mga nagtatrabaho mismo ng halimbawa mga radio station, kung ano ang pagkakaiba ng black timer. Gusto ko pong ma-educate nyo po kami dahil hindi po tayo mga professional na katulad ng asawa po ninyo at marami po dito. Kumbaga, ma'am, ganito, no? Bakit ko po ito inaano para po makita ng taong bayan na ang asawa po ninyo, kasi po ganito, no? Marami po kasi ang mga medyo naririnig ako hindi ko lang alam sa iba. Pero pag sinabi kasi nga black timer, medyo mayroong image na hindi masyado ganun kaano. So ngayon, kaya ko po pinapalinaw sa inyo na ang asawa po ninyo ay empleyado po talaga at hindi siya black timer. At sana po, ma'am, Opo. kung magbibigay po ka ng kunting linaw, ano po ang pagkakaiba ng black timer at saka yung empleyado mismo? Ang black timer po ay may pupunta sa isang istasyon, bibili ng oras, may nagpapasweldo, siya na nakakaalam kung sinong nagpapasweldo. Tapos pupunta na naman sa isang istasyon at bibili na naman ng isang oras or 2 oras. Tapos babayaran ng isang tao. While yung empleyado talaga, doon lang talaga siya sa istasyon yon, doon mo lang siya maririnig, doon lang siya nagtatrabaho gaya ng asawa ko. So sa Energy FM po, DYMB po ang niya, yung trabaho, DYMD, doon lang po siya nagtatrabaho. So yung mga black timer yun, parang parang butterfly na from one station to another, depende kung saan sila, tawag dito, kukunin ko lang yung kasi andito lang naman sa bag ko, yung dala-dala ko sa Senado. Yung sulat po, ma'am, sa sinasabi nyo? Kunin ko. Opo, yung binabasa ko kasi nga alam na ng mga vlogger nila Jojo na wala akong alam sa technology, so sulat kamay lang yung dinala ko doon, hindi computerized or whatever kasi nga walang tumutulong sa akin. O ayan, sulat papel, sulat kamay yan, yan ang binabasa ko doon na hindi ko natapos-tapos. Okay. Ganon. Ma'am, teka lang, ma'am, hanggat maaari po sana kayo lang talaga ang pagsalitain ko. Kaya lang, gusto ko lang din po pagbigyan yung mga paminsan-minsan may tanong ang ating live viewers. Ang sabi po dito nasaan na ba yung tanong? Ito si wait lang, ma'am, ha? Sino ba yung nagtanong? May nagtanong kasi, sabi, teka lang, ha? Tanong lang po kayo mga viewers, ha, kasi titingnan ko yung mga tanong ninyo kung hindi pa masyado na itatanong. Ito kasi, ma'am, may nagtanong dito, hindi ko na masyado makita, pero ang sabi niya ay wala po bang sa inyo nag-invite papunta sa Malacanang kasi daw yung mga digamong camp na-invite daw. Kayo po? Walang nag-invite akin na galing sa kanila, sa Senate. Lalo na sa Malacanang. Kaya nga, when I heard the news na nag-dinner sila doon, parang nasabi ko, wow, nag-dinner sila. Akala ko ba justice for all, the unsolved killings of Negros Oriental. Tapos ako na lang nga yung representative sa iba.
nawala doon. There are cases behind me. I tell you, there are cases behind me na hindi sila magsasalita kasi natatakot. Ganon. Ako lang naman ang nagsasalita kasi hindi naman sa hindi ako natatakot dahil hindi naman ako si Wonder Woman na gaganon lang yung bala. Gusto ko lang talaga hustisya para sa asawa ko. Gusto ko makita ng mga anak ko na I'm redeeming their father's name. Ganon. Kasi masyado na nilang tinapakan, masyado na nilang, pinatay na nila si Rex ng paulit-ulit. So, kaya ko ginagawa ito. Kung hindi ko man makuha yung hustisya sa dito sa Pilipinas or dito sa sanglibutang ito, sa hustisya ng Panginoon ko hihingiin. And hindi naman sa may mga ginagawa talaga ang Panginoon para sa amin. So, I would say, if God is with you, who can be against you? Sino ba namang mag-aakala na isang Colleen Pipino ang makapunta ng sa Senado? Hindi naman lahat ng Pilipino ay makapunta doon. Hindi ka nga makapasok kung wala kang invitation, wala yung pangalan mo, ang dami pang pasikot-sikot. So, ganun. Tama na yun na narinig nila o nalaman nila. Let's just see kung anong gagawin nila kasi alam na nila na there is someone by the name of Rex Cornelio Pipino na pinaslang, used yung getaway vehicle na under the name of the registered under the name of the assessor's office. So, alam nila yan, nandyan na yan sa YouTube, nandyan na yan sa Google. If they are really interested to help me, hindi naman mahirap para sa kanila. So, Alright. ito yung sinasabi ko sa'yo, na dala-dala ko doon sa Senado. Alright. Yan. Sabi nga ni Jojo de Guzman dito, ma'am, ang swerte mo, bro, kasi sa'yo daw babasahin yung mahiwagang birtod mo, ma'am, sabi rito niya, kasamang Jojo. At andito si Spencer Lacali, ang kasama po rin namin. I think na-interview na rin po kayo nito. At andito yung mga bago nating pasok. Shoutout sa mga bagong pasok, Night Chosero at Marie Garcia, sa mga bagong pasok guys Hindi ko mababanggit. Ito na po ang mahiwagang birtod na mukhang hindi po napatapos na masabi ni Ma'am Colleen Pipino doon sa Senado at awa ng Diyos, papalarin siguro tayo ngayon na marinig po natin lahat. Kapit guys, kung ano po ang atin maririnig dito kay Ma'am Colleen Pipino. The floor is yours. Actually, konti lang naman ang hindi ko siguro nabasa. Siguro, Diyos ko, parang iba yung feeling ko doon sa dito. Anyway, I will just read it to all of you guys. Ito yung intro ko noon. Good day, everyone. Thank you for this opportunity. Yesterday, I was here, listening to the many stories of pain and grief of losing someone you dearly love. I am with you on this because I believe no one deserves to die ruthlessly. But I am not here to condemn nor to defend someone. I just want my story to be told and heard. My story would be different. My story would be different from yours, so different. I beg you for respect, for this is my truth. Asawa po ako ng isang media na pinatay. He was shot dead in front of me. He was passionate about his job, so dedicated. He even walked 18 kilometers just to see if indeed there is a gold mining, land-grabbing incident in the area of San Francisco, Bancolino, kasi may nagsusumbong. Ugali niya na hindi niya dadalhin ang isang issue sa area kapag wala siyang nahahawakang dokumento o hindi niya nakikita kung ano ang totoo. For 7 years, pinapatay nila ang asawa ko sa Eric, destroying his being. Pero pag nakikita naman niya ang mga ito,
ay tinatapik lang niya sa shoulder, saying, God bless you. Nung sinampahan siya ng libel cases, 2 of which acquitted at 1 is on appeal. They issued a warrant of arrest at dinakip siya 7:45 ng gabi, Biyernes. There are attempts na patakasin siya sa likod ng station ng mga kaibigan niya, but he said no. God will raise a standard. Binigyan siya ng bodyguard, ayaw. Barel, ayaw. Stating na wala siyang upos na sigarilyo o buti ng alak sa bahay, baril pa kaya. I argued with him, pero paano kung papatayin ka nila? He answered me, di dagway siya ing ana kadautan. Sa Tagalog, hindi siguro siya ganun kasamagang. Ang importante, hindi ako ang pumatay, sila. My husband was a known critic of the Digamo administration. Although I hate people calling him that because he is not against a certain person, a group of people. He's not against a certain political color. He's not against the government. He's against bad governance, corruption, and raping the environment. What are the issues tackled by Rex Cornelio Pipino, my husband? Quarry, black sand mining, gold mining, project that COA said 43% overpriced. In OPH, Central Block Building. These are just a few of the many issues tackled by him. He even went his way to give some documents in Malacanang and DENR here in Manila, early months of 2020. Ano bang nangyari sa investigasyon? Sadly, walang na-file even if my Toyota Gray Vios registered under the name of the Provincial Assessor's Office. Hindi kami agad pinagbigyan ng waiver para mabuksan ang sasakyang ito. It took us 3 days to get a search warrant. Logbook na pinunit ng May 4 at May 5 ang pages kung saan nandun ang mga vital information tungkol sa oras biyahe ng sasakyan. My person of interest, isang pulis na close-in security ng late governor. My memo telling all employees na to talk to the investigators dahil may sarili daw silang investigasyon. Nasaan na ang result? Di sila nagbigay ng CCTV footage around the Capitol dahil sira daw. Buti na lang may nakakuha ng CCTV ng Dumaguete City kung saan kitang-kita na lumabas doon ang gunman at simpleng naglakad patungong Negros Oriental State University. Walang views ay pumasok sa Aqua Center sa gilid ng Kapitolyo at nanggrahe doon. Hindi pinayagan ang reenactment of events na ni-request ng PNP. I was hopeless. For the past 3 years, walang na-file na kaso. I sought for divine justice. Pangarap ko na lang po na wala ng batang lalaking walang ama. Wala ng asawa, mawala ng katuwang. Sana, in aid of legislation, may batas para madaling naming makuha ang hustisya dahil sa ngayon, ang hirap-hirap, lalo na kung wala kang kapit, wala kang kaibigan, wala kang kapangyarihan at kayamanan. That those who have less in life should have more in law. May the good Lord bless Negros Oriental with a leader that after God's own heart, not just someone who is having a form of godliness but denying the power thereof. Thank you po sa lahat. Salamat po. Mabuhay po tayo. Yan ang hindi ko na finish na
kasi palaging binabara, ganun. So sir, thank you for this opportunity na natapos kong basahin ang dapat ko sanang basahin doon sa Senate. Pero alam niyo na to alam na to ng mga vloggers kasi lumabas na ito sa mga interviews ko. So at least I had the opportunity to write at hindi nila na masasabi na tinuruan ako, gaya ng gusto lang ipalabas na may taong nasa likod ko. Ito po 6 o'clock po in the morning, 10 po kami pupunta ng Senado, hindi po ako kumain at wala po akong ginagawa. Ito lang ginawa ko to, ang daming papel. Pero ito lang kasi sabi ng kapatid ko, ano na lang ate, short na lang sabihin mo, isulat mo dyan kasi kung baka maboard silang makinig sa'yo. Pero I thank God, hindi naman pala sila na-board sa story ng buhay ko. Sir, may tanong ba kayo? Kasi minsan, nahirapan din akong magsalita pag walang nagtatanong. Alright. Ninanamnam kasi po namin yung mga sinasabi ninyo. Dahil nga sa marami na rin ang mga nag-interview sa inyo, kaya hanggat maaari, i-minimize ko na rin yung mga tanong ko. Pero ang sa akin na lang ngayon, kamukha niyan, yung mga mas lalo pang mabroder, mas lalo pang magkaroon po ng kaliwanagan ng lahat. Lalo na po yung mga kinaukulan na katulad nga po ng sinabi ninyo dyan, na sana wala na pong mga anak na mawalan ng ama ng ganitong pamamaraan. Sana yung asawa po naman ninyo nag-ano lang ginagampanan lang niya yung tungkulin. Sir? Kaya tatagan po ninyo ang inyong loob, ma'am. Nandito na rin po tayo. Kung bakit po parang baka yung iba, di ba? Mayroong makakapagsabi, hindi natin maiwasan. Mayroong magsasabi na mga ano lang kayo, marites, may lang kayo, may vlog lang kayo. Hindi Actually, ma'am, una ko agad tanong kay kasamang Jojo de Guzman ang pagkatapos mong mag-live sa kanya, tinanong ko kaagad siya kung sino po kayo. Kasi hindi ako masyado interested talaga doon sa sorry to say pero hindi po ako masyado interesado doon sa nangyaring Senate hearing kasi nga alam ko po one side lang po ang maririnig doon until such time na mayroon palang other side of the story na manggagaling po sa inyo na ito po talaga ang dapat marinig. Sad to say dahil mukhang hindi kayo masyado binigyan ng doon. Kumbaga masasabi natin na hindi kayo masyado nabigyan ng malaking luna. Kumbaga sa Bisaya, hindi ko masyado sa Tagalog, no? Pasensya na kayo, guys. Halo-halo kasi ang ko. Kumbaga, wala yung luna sa ilang kasing-kasing. Kumbaga, binigyan kayo ng chance na kamukha nito ngayon. Yun yung iniisip ko ngayon na ibigay dito sa inyo itong Sapagkat ma'am, kami po, mga vlogger, at isa pa sa narinig ko sa inyo, bago kayo magtapos ni kasamang Jojo noon, ay nasabi mo sa kanya na anong tawag sa inyo? Sabi nga ni kasamang Jojo na kami ay mga vlogger o mga influencer. Parang mayroon kang sinabi na parang wish mo sana darating ang araw na huwag kayong masisilaw, huwag kayong madadala sa mga tukso ng pera or salapi. Siguro pinapatungkol mo ito sa iyong asawa, no? Ngayon, ma'am, bigyan niyo pa kami further naman about doon kay sir. Sa mga hindi pa po masyado nakakaalam, ano ba si sir na bilang asawa, bilang trabahador, ano ang kanyang klaseng pagkatao, paano siya nagtrabaho, paano siya bilang isang ama ng pamilya?
Ah, I love this. I really like, telling you about my husband. Ah, ano siya eh, kung trabahante, hindi siya nalilate. Yung tipong pag na-late siya, magkakagulo yung istasyon. Kasi, bakit na-late? Hindi yan malilate. Parang ganun talaga. Kahit 5 minutes, 10 minutes, pag na-late na yun, one time, na ano pala siya, naplatan siya ng motor, talagang nagkagulo. Kasi imposibleng malilate si Cornelio. Ganun talaga sila eh. Imposibleng malilate si Rex. Ganun. Tapos, kung pag magtrabaho yun, lahat ng puso, lahat ng strength, lahat ng ganun siya. Tapos kung lalapit ka siya, sa kanya ng tulong, hindi ka niya bibitawan hanggang hindi matapos yung problema mo. Kunwari, pupunta ka, sige po ma'am, dito ka, ano po problema, ganyan, so on air, ganon. Tapos, kasi sir, yung yung bahay namin, malapit lang sa may ilog, tapos malapit nang mahulog sa ilog kasi sa quarry, ganito, ganun. Pupunta talaga si Rex Cornelio doon, magpipicture, magla-live ng news, o ganito. Kunti na lang yung pala talaga ng bahay nila, ganun. Ganun siya, or may sakit, pupunta siya sa mga kaibigan niya, ng donation, o sa mga tao sa hospital, or sino kakilala niya na mga makatulong. Ganun siya, hindi kanya bibitawan hanggang hindi matatapos yung trabaho o yung problema mo. It be pension sa SSS, ganun siya. Kaya nga sabi ko palagi sa kanya, mag-ano ka na lang kaya? Mag-politician ka na lang kaya? Kasi baka naman gusto mo ibigay ditong bubong din natin o anong mabibigay mo sa tao. Ganun ako sa kanya minsan kasi ganun siya klaseng magtrabaho. Bilang ama naman, siya, disciplinarian pero loving. Kaya yung mga anak niya, one incident, naalala ko, yung anak kong lalaki, binubuli sa school, siya palaging sinasabi ng papa niya, pasensya na, wag ka nang mag-ano. Pero nakipagsuntukan talaga siya. So pagdating sa bahay, pinalo siya ng papa niya. Tinanong ko siya, bakit ka nakipag-away? Siya, mama, pag hindi ako gumante, malaman ni papa, papaluin pa rin ako. So, yung alkansi sa Tagalog, yung Lugi. lugi pa rin ako. Mabuti na rin yung nakipagsuntukan ako. Pagdating naman sa bahay, papaluin ako, hindi ako lugi. Kaysa papaluin ako, nagpasensya ako doon, lugi ako. You see? Kasi hindi konsentidor si Rex eh. Kaya ako bilang asawa, takot akong magkamali sa kapitbahay o sa ibang tao, magkamali akong magsalita, masaktan ko yung ibang tao sa pamagitan ng salita ko kasi may yun eh. Minsan makikinig yun ko anong sinasabi ko tapos pag gumanon yung mata ay tigil na si Kulin yan. Tigil na para na akong patay. Baka anong nasabi ko, magagalit ito sa akin. Tapos hindi siya materialistic na tao talaga. Palagi ko nga sinasabi, ikaw para ka talagang galit sa pera. Yung hindi siya magastos na walang kwenta. Palaging tulong. Pero happy ako. Tuwing nakikita ko yung asawa ko na happy siya sa ginagawa niya, happy ako eh, sir eh. Ewan ko ba, siguro malaki lang talaga yung pagmamahal ko sa kanya na nakikita ko kahit wala kaming pera or kapos kami sa ibang bagay, hindi naman ako kapos sa pagmamahal. Yung ganun, yung I have something ba na hinahanap ng ibang babae na wala sa kanila na meron ako. Yun ako proud. Meron akong isang Rex Cornelio ba na who loves me completely. Yung hindi ba tipo na kailangan ko mag-makeup,
Kasi kailangan maganda ako. Wala akong ganun na insecurity. Kailangan kong magdamit ng ganito. Yung bang ibang asawa na mag-exercise talaga, magpapasexy talaga kasi hindi sila secure sa pagmamahal ng asawa nila. Ako, wala akong ganun. Secure ako kahit pa nung pa lang kami, girlfriend, boyfriend. Alam niyo naman, nakita niyo ng picture niyo, gwapo talaga. So, minsan in-approach ako ng isang kasamahan namin sa trabaho, sabi niya, "Give me 1 week." Sabi niya ganun talaga sa akin. Kasi maganda siya, sexy siya, haba ng buhok niya. Sabi niya sa akin, "Give me 1 week. Agkawin ko si Rex sa'yo." Parang ganun ba? Okay. Nung dumating ang 1 week, lumapit talaga ako sa kanya. Sabi ko, "So ano nangyari sa 1 week mo?" Tapos sabi niya, "Ang bigat mo kay Rex." Ibig niya sabihin na talagang ba, ang bigat ko daw kay Rex. Ganon, di. Doon ako, pero nung tumaba na ako, medyo naka-feel ako ng insecurity. I admit that. Insecure ako nung tumaba na ako. Tapos, one time, para ba uy, haba pala ng buhok mo. Nakita ko si Rex na may angkas na yung dito lang daw yung buhok. Di na-planning naman ako. Naaway-away ko na siya. Parang, why are you not trusting me anymore? Gang sabi niya ganun. Tapos pumupunta ako sa opisina. Parang, ay, siguro makipag-boyfriend ako pag si Rex. Yung parang ganun. Parang bang pinaplaning nila ako. So, tendency, inaaway ko na siya. So, ang ginawa niya talaga, pinunit niya yung damit niya dito talaga from here up to the here. Sabi niya, Gang, kahit minsan hindi ako nagkasala sa'yo sa isip, sa gawa, sa salita. Pinakasalan kita ng 2 beses, kulang pa yun kahit buhay ko, ibibigay ko sa'yo. Yun, doon ko nakita nung binaril siya na talagang binigay niya yung buhay niya sa akin kasi he was protecting me. Nag-stop talaga siya . Nakita ko talaga with all my my heart, sinasabi ko talagang totoo. Nakita ko nag-break siya . Nag-break siya na parang hinintay na lang niya yung pangalawang bala sa ulo niya na sabi niya halagang, yun ang talaga sabi ko, mauna ni Gang, ito na yun. Doon ako umiyak ng husto but I didn't cry there kasi para akong na-shock. Hindi ako marunong bumasa sa cellphone. Wala akong alam na gawin. So doon sa hospital, sinabi ko, sabi pa ng doktor, "Ma'am, pinakita yung sa heart niya ba? Ma'am, ito yung basis namin na i-declare namin siya na dead. I-declare na namin siya na dead, ma'am." Sabi ko, "Please, subukan niyo uli na i-revive siya. Kahit isa na lang po, Dok." Sabi ko talaga kasi baka bubuhayin siya ni Lord. Tapos sabi niya, "Ma'am, tingnan mo to, dinala yung yung paper ba?" Sabi ko sa doktor talaga, please, isa na lang po." So, bumalik yung doktor doon. Hindi ko alam kung anong ginawa nila. Bumalik na naman siya sa akin after 5 minutes or something. Sabi niya, "Ma'am, wala na talaga yung heart niya, hindi na nagpa-pump. Ito na talaga yung basis namin, i-declare na namin siya ng dead." So, pumunta ako sa kung saan siya nakahiga sa emergency room. Nakita ko yung dugo nakatulog pa sa sa sahig. Tapos, ang wedding ring niya, naalala ko, kinuha ko, sinusuot ko ito. Ito, yung isang wedding ring, at saka yung sa akin, at saka yung binigay niya yung engagement ring. Kasi, noon wala kami engagement ring. Kasi pag darating ang araw na, pwede ka na bumili. Bilhan mo naman ako kahit kasal na tayo. Gusto ko kasi makita yung sa kamay ko. So, binilhan niya ako. Hindi naman ito masyadong mahal. Pero talagang nandito yan sa kamay ko. Pati yung wedding ring na suot niya. So, hinalikan ko siya sa noo.
Sabi ko, Gang, if this is the will of God, tatanggapin ko. Pero hindi ko talaga makuhang umiyak sa gabing yun. So, ah, dineclare na siya na dead. In-interview ako sa media. Wala, hindi ako umiyak. Sabi nga, tapang-tapang talaga ni Kulin, hindi umiyak. Dinala siya sa sa Eterna Chapel. Doon, palagi ko siyang binabalikan kasi gumaganon pa yung kamay pag hindi pa siya masyadong matigas ba. Hindi pa siya masyadong matigas, yung skin niya pa, hindi pa matigas. So, palagi kong binabalikan, hinahalikan ko yung noo niya. 3 o'clock in the morning, May 6, tama ba itong ginagawa ko, sir, sa programa mo? Okay lang po, okay lang po. Sige po, tuloy po. 3 o'clock in the morning, before pala that, din sa hospital, gusto nilang Ma'am, kunin excuse me. yung dugo. Wag niyo pong dugo. Yes? wag niyo pong alalahanin. Nandito po kami to support you kung hindi niyo po ito nakuha sa iba. Okay. Kami ng mga bago niyong nakilala. Opo, hindi ko talaga. Kasi yung nangyari po sa inyo, maaring mangyari din po ito sa amin lahat eh. So, para to aware na rin. At siguro, baka may awa ang Diyos, makarating ito sa kinakaukulan. Hindi naman tayo nandito para Hindi. manggulo ng sistema. Gusto kong iparating o- ito. Gusto kong iparating ito sa mga asawa nang gumawa nito sa asawa ko. Ganito kasakit yung ginawa niyo sa amin. Hanggang ngayon, 3 years na, masakit pa rin sa akin. Ay, Diyos ko, ayaw ko na sana itong sabihin naman na nagdrama ako, pero ito ang totoo. Tingnan niyo ako. Maswerte kayo dahil yung asawa niyo katabi niyo pa. Kahit alam niyo na medyo may pagkasalbahis yung mga asawa niyo kasi pumatay ng tao. Yung dugo sa kamay ko, ayaw ko talagang i-wash actually. Doon pa sa hospital, pabalik-balik sila, ma'am, please i-wash mo. No. Okay lang ako, ma'am, you're not allowed, na ng blood sa kamay mo kasi COVID. Sabi ko, hindi. I insisted na ayaw ko talaga. Pero baka nila ako kasi COVID, ganun. So, winash ko. I was so calm. Winash ko. Pero nung pilitin na nila akong magbihis dahil maraming dugo doon si Rex. Ayoko talagang magbihis for 3 days. Hindi ako nagbihis, hindi ako nagugutom, hindi ako nauuhaw, hindi ako napapagod, hindi ako nakakatulog. Then, ilang oras na nakakaramdam na ako ng pagod, pero ang utak ko hindi nagpapahinga. Doon lang ako umiyak na hindi ko pa nasubukang umiyak ng ganun. 3 o'clock in the morning, May 6. Sinabi ko, may media pa ba sa labas? Sabi, wala na, ante. May tao pa ba sa labas? Wala na po, ante. Pakisara yung mga pinto. Sinara. Lumapit na ako kay Rex. Nung lumapit ako kay Rex, nung nakita ko yung gums niya na parang papel, ganito na talaga kaputi, wala nang dugo. Doon na ako nag-breakdown na. Isip ko talaga, wala na. Wala na talagang pagkakataon na mabubuhay pa siya. So, umiyak ako hanggang yung mga nasa paligid ko, yung mga sisters ko, yung mga young people sa church, lumuhod na rin sila at nag-pray ba. Nabigyan ako ng strength. Kasi parang hindi ko talaga makaya siguro kung wala yung Panginoon na tumulong sa akin. So yun. Tapos marami ng
pumupunta kahit COVID, pumupunta sila. Ayokong, at first hindi pa rin alam ng mama ko na patay na si Rex. Kinuha yung cellphone niya ng mga ng mga kapitbahay ko kasi nakikita na niya sa Facebook na condolence, condolence. Sinasabi niya, anong condolence? Nasa hospital pa nga. Sabi ng mama ko ba, mahal na mahal niya si Rex kasi yung anak kong babae, nung pumunta na yung pastor namin alauna ng madaling araw sa bahay para ipaalam sa mga anak ko na patay na yung papa nila. Talagang nahimatay talaga yung anak ko. Nahimatay siya na nawala na yung papa niya. Palagi niyang sinasabi sa akin, ma, they have taken my opportunity na na ihatid ako ni papa sa aisle when yung time ko na magpapakasal ako. Kasi sa aming faith kasi dapat talaga yung may veil. Proud yung papa ko na may veil ako. Na ibibigay niya ako sa magiging asawa ko na may veil ako. Na yung mga turo niya sa akin, hindi ko makakalimutan at kakalimutan. Kinuha nila yung oportunidad na yun sa akin, ma. So, at first, hindi ko maintindihan ang anak kong babae, bakit gusto niya yung kwarto madilim, bakit ayaw niya ng nakakausap. Yun ang ginawa nila sa amin na hindi nakikita ng tao. Siguro hindi nyo rin alam na yung effect ba ng ginawa nila, yung emotional effect sa bata. Parang ayaw niya makakita na kumpleto yung mga friends niya. Tapos hanggang one time, pumasok ako sa kwarto. Yung pintuan, maraming nakasulat na kung ano-ano, na parang, uy, hindi na ito maganda. Hindi ko na lang na-remember yung mga words na sinusulat niya. So, sinasabi ko, Day, ang papa mo hindi matutuwa kung ikaw ay susuko. Susuko ka. Kailangan tumayo tayo, kailangan tanggapin natin to, na wala na talaga yung papa nyo. He's happy now. Pero yung anak kong lalaki, sabi niya, ma, tama na yan, masyado na tayong hipokrita. Kung hindi naman yun sa pagiging hipokrito, anak, sabi niya, nasasaktan ako, gusto kong ilabas, nasasaktan ako. Sabi ko naman, pwede mo namang gawin yan, pero wag kang mag-isip na kagaya din nila. Patawarin na natin sila, anak. Palagi kong sinasabi sa kanila, sa aking mga anak yun, na patawarin na natin sila. Doesn't mean na hindi tayo maghahanap ng hustisya. Yun ang pain na, ano bang tawag doon? Gusto kong makita nila. Gusto kong makita nila dahil nakalimutan nila na may mga anak din sila. Yung trigger man, yung maliit yung legs at saka yung isa na medyo malaki yung legs. Kilala nyo ang sarili nyo. Pumatay kayo ng tao na walang kasalanan sa inyo. Walang kasalanan si Rex sa inyo. Sana kayo na magbago ng buhay. May mga anak din kayo, may mga magulang. Sir ano bang tawag dito? Naiinggit ako. Naiinggit talaga ako sa mga byuda dyan na wala nang pain. Wala nang kaya na nilang mag-move on. Pero ako, patuloy ako sa buhay ko, pero palagi kong sinasabi, nagluluksa pa rin ako hanggang ngayon. Lalo na walang hustisya ba?
Lalo na makikita mo na pag maliit ka lang pala talagang tao, kung wala kang kakapi sa politika, ang hirap. Pupunta ka dun sa Senado with all, yung parang pag-asa ba? Pag-asa na baka malaman nila ito. Storya ko, baka gagawa sila ng paraan, matulungan ako, tapos ma-disappoint ka lang kasi, ay, ganun pala yun. Ganun pala yun. So, dapat sana may tayo, may law tayo ba na kung yung mabawasan yung power ng mga opisyal na nasa sa panggobyerno, yung hindi nila talaga hawak lahat. Masyado na silang binibigyan ng power ba na minsan na-abuse na rin nila na ano mo yung punto ko, sir, na para akong walang kausap. Ang hirap pala nito, sir, para ako namumuno. Hindi, sige. Hello. Ma'am, nakikinig po kami, pati yung mga viewers dito at ninanamnam po namin bawat sabihin ninyo kasi nga ito po yung maaring magawa naming tulong sa inyo kahit papaano. Alam ko naman wala kaming magagawa sa inyong tulong. Unang-una, marami na ako narinig ayaw yung tumanggap ng GCash, no? Pero mamaya mayroon akong isasuggest sa inyo baka magustuhan ninyo. Ito'y tulong na hindi basta tulong na cash, hindi. Pero mayroon akong sasabihin sa iyo mamaya pagkatapos natin o kaya sa PM na lang mag-call tayo. Mayroon ako sa inyong basta kasi nabanggit ninyo writer po kayo, no? Opo. Sandali, sir, ha? Sige. Aurora, can I? Tubig, please. Sakit na ng ulo ko. Sige, inom muna kayo. At ano lang kayo, mama? Hold your lang kung hanggang kaya nyo lang kasi kami naman dito, wag niyo po kaming alalahanin. Kami po ay nag-aalala sa inyo. Ito po ay kasiyahan ko po na kasi nga ito yung pinagkait sa inyo na hindi kayo napakinggan ang side ninyo. Sa amin man lang mga vloggers na masasabi natin katulad din ng asawa ninyo na mayroon din prinsipyo na pinanindigan sa buhay na ginagawa namin ito dahil tungkulin namin na ipagmalasakit ang ibang tao na walang kakayahan isiwalat or magsalita sa himpapawid. Sasabihin ko sa mga tao baka sabihin nila nagdadrama ako. Ganito kasi yun. In-interview ako kanina pa nagsimula kaninang hapon. Ang emosyon ko po tumataas kasi marami na tuloy akong na-recall. Marami akong nasabi sa iba na vlogger na hindi ko nasabi sa isang interview. Pero kung pagtagpiin mo man, natatagpi naman siguro, kaya ako naging emotional na ngayon kasi kanina pa nila ako po ini-interview po. So, yung hindi naman sa nagrereklamo po ako, ini-explain ko lang yung sarili ko kasi yung mga basher minsan, wala talagang empathy. Hindi marunong maglagay ng kanilang paa sa sapatos ng ibang tao. Walang empathy ba? Iba kasi yung sympathy dahil sympathy lang yan pang pababaw lang yan Pero kung yung empathy na ang gagamitin ng isang tao, yung ilalagay mo yung sarili mo sa nararamdaman niya o sa sitwasyon niya, doon mo maintindihan bakit ako umiyak ng ganito. Kasi mula pa kanina, talagang pataas ang emosyon ko. Maraming mga nangyayari na naalala ko na ayoko na sana pero gusto ko ring i-share para makita ng mga killers kung buhay pa kayo, yung hindi ko maintindihan na alam nyo naman yung inutos sa inyo hindi mabuti, pero bakit in-execute nyo? May tupak ba kayo sa ulo o talaga lang masama kayong tao?
Ano kaya mararamdaman ng anak niyo, ano, kung malaman nila na yung papa nila killer? Tapos i-deny niyo, darating ang araw sasabihin ng anak niyo, Papa, ikaw ba yung pumatay kay Rex Cornelio? Ano kayang maramdaman mo, ano? Tapos, i-deny mo kasi nahihiya ka sa sabihin sa sarili mong anak. Sana hindi mo na lang ginawa para darating ang araw na hindi ka mahihiya sa harap ng anak mo. Alam ko naman, mapapanood mo to. Mapapanood mo ito kasi interesado ka kung anong nangyayari. Baka ipatawag ka. Pero, I will tell you, galit na galit sa iyo ang Panginoon. So please repent hanggang may ano pa. May binibigyan ka pa ng Diyos ng pagkakataon. Dahil yung iba mong kasamahan, namatay sa COVID, namatay ng heart attack, namatay ng ng kidney failure, namatay ng gunshots, namatay yung tatlo, hindi ko na maano kung anong kinamatay nila. Pero God, kung hindi kakampi kong Panginoon hindi ko nga akalain na may mga tao darating ako dun sa Senado. Ha? Ang mahal-mahal ng ticket ng eroplano, oo nga, kaya nga question nila ako, bakit ako dumating doon? Dahil ang mahal-mahal ng ticket ng eroplano, may nasod ko na po, nagpaluyo, may nagsusuporta sa akin. My God is a living God. He can use anyone. Tingnan mo tong mga taong to. Do you think these people around me, hindi ito ni-raise ng Panginoon? Na balang araw, when they face the white throne judgment, may mga prize to. Alam mo? Kasi gumawa sila ng mabuti sa kapwa nila. Pagtimbangin sila ng Panginoon doon, gumawa sila ng mabuti. Kayo, anong dadalhin nyo doon sa harap ng Diyos? Yung ilan ang pinatay nyo? Ilang batang inosente ginawa ninyong orphan? Na you're so proud, Diyos ko. Sabi nila, 300,000 lang yung bayad sa inyo. Nasaan na yung 300,000 ngayon? 300,000. Wow. Tapos, pagkatapos nun, nasaan na yun? Wala. Kahit siguro magkasakit kayo, kulang pa yun. Ang kinuha nyo sa amin, head deacon ng church namin, isang mabuting ama, isang mabuting asawa. Isusubo na lang ni Rex Cornelio, ibibigay pa yun sa akin. Minsan, ang anak ko umaten ng ng isang parang, forum ba? Tapos yung mga kausap niya doon, na mga kasing edad niya, sinabi, ang papa ko, Diyos ko, dumadating, lasing, nag-aaway sila ng mama ko, bla bla, siya talaga, wala siyang masabi. Nung turn na niya, o ikaw, anong masasabi mo sa family life mo? Sabi niya, dumating ako sa ganitong ma'am, ganitong edad, pero hindi ko pa talaga nakita yung papa at mama ko na nag-away. Hindi naman sa abnormal kami ni Rex, pero nag-aaway kami sa text. Dito, nasa sala ako, nasa kwarto siya, nagte-text kami pag nagtatampo ako sa kanya, pero pag tingin niya na, mahahaba-haba na rin itong pag-uusap natin sa text, lalabas yan ng kwarto at sasabing, Pinangga, tama na yan. Hindi ka na. Alam mo namang hindi ako makakatulog kung wala ka. Sige na. So ako naman, yung pride ko rin, hindi ko rin pinatataas. So pupunta na ako sa kwarto. Tapos doon niya i-explain sa akin, ganito kasi yun langga. Kaya
hindi kita pinayagang pumunta doon kasi ganito. Hindi kita pinayagang bilhin yun kasi ganito. Yun, so maintindihan mo na kung bakit. So wala talaga kaming pag-aaway. Wala. Hindi ko ma-recall na nag-away kami kaya masakit. Kasi tanong mo sir, ano siya bilang asawa, bilang ama, bilang tao. Ganun siya mag-handle sa family niya. Hindi kami mayaman. Hindi kami mayaman pero masaya kami. Masaya kami. Lumaki yung mga anak namin na ano, may pagmamahal ang pamamahay nila. We don't have a big house but we have a home. Ganun yung ko. We have a home. Tapos basta-basta lang patay ng mga tao dahil they wanted to have a house. They wanted to have a big house. They wanted to have daming pera. Yung great nila ba? Kinuha nila sa akin yung home. Kinuha nila sa akin yung kayamanan ko. Dahil gusto nilang yumaman ng yumaman ng yumaman. Sana, hindi nyo na lang inanusin eh. Doon na lang sana sa Negros yung boses niya. Yun ang pagkakamali nyo eh. Pinatay nyo, tingnan nyo, buong Pilipinas tuloy. Buong Pilipinas tuloy ang nakikinig sa kwento namin. Di sana doon lang, open secret lang doon sa Negros. Walang nakakaalam kung anong nangyayari. Walang nakakarinig na ibang island. Hanggang Negros lang, Oriental. Tapos nilagay nyo pa sa tarpaulin yung picture ng asawa ko. Kasalanan nyo to talaga. Sisihin nyo yung sarili nyo. Tapos wag nyo akong i-treat na papatayin o kasi hindi ko kasalanan to ha. Kasalanan to ng script nyo. Sino bang script writer nyo? Pakitanong. Sino script writer nyo sa drama nyo? Ituloy, naggaganito. Sa inyo yung mainstream media, sa akin yung mga vloggers. At saka alam ko matitino kasi bumoto ako kay Isko Moreno eh. Nangumpanya pa ako doon sa mga kapitbahay ko, sa mga kakilala ko. Salamat naman at may nakuha din talaga akong boto para kay Isko Moreno. Ano pa bang sasabihin ko? Sir, sinabi na ko na eh, yung siya bilang asawa, bilang trabahador, bilang ama, pa? Ayan. Dami kong Sige, mayroon na rin kasi nag-ano sa akin dito. Magsalita daw ako. Alam nyo, bagamat na-enjoy ko yung mga kwento ninyo, ma'am, kasi parang ninanamnam ko rin. Alam ko, ninanamnam ng mga viewers. Although parang minsan, kung titingnan natin, baka mahirapan kayo kasi nga mukhang emotional pa rin kayo hanggang ngayon. So, hindi naman ako nandito, kumbaga ang akin lang, para kahit naman papaano, hindi para sariwain natin yung sakit, kundi para maramdaman ninyo na out of nowhere, Sir? meron kayong makikilalang mga tunay na kaibigan. Kung mayroon man kumitil ng buhay ng inyong pinakamamahal sa buhay, mayroon namang mga tao na hindi nyo kilala, pero ipapakilala sa inyo ng Diyos. At kami siguro yon. At siguro kami mga vloggers, masasabi nga natin, nabanggit mo na lang ng si Isko, ako yung vlogger na, kaya ako parang nagka-interest din sa asawa ninyo dahil based na rin sa pakikinig ko sa inyo at pakikinig ko kay kasamang Jojo sa pagtanong ko sa kanya, narinig ko na ang asawa ninyo ay maprinsipyong tao, gusto lang talaga ng trabaho, yung tapat lang, yung tama lang, walang hinahangad sa buhay kundi kapayapaan lang, maging maayos lang. Kaya nga lang,
hindi maiiwasan, along the road, may trabaho siya na kailangan niyang gampanan. At sa trabaho niya na ito ay may mga masasagasaan talaga siya ng mga masasabi nating mga gumagawa ng hindi maganda sa ating lipunan. At siguro kalakip talaga yan. At siguro yun talaga yung cycle natin. Para sa akin, ma'am, nakikita ko sa ngayon, no? Parang nagpapasalamat tuloy ako sa Diyos kasi hindi parang, talagang nagpapasalamat ako sa Diyos kasi nakakita ako ng mga tao katulad ng ninyo at sa kaasawa ninyo. Sinasabi nyo na babanggit ninyo, mayroon kayong paggalang, pagrespeto sa Diyos. Siguro doon din ang sasabihin ko sa inyo na hindi para palakasin lalo ang inyong loob kung ano man, hindi. Ito lang masasabi ko sa inyo bilang isang naniniwala rin na may Diyos ang lahat dito sa mundo, may Diyos tayo na kinikilala. Ang Diyos kasi ayon sa Biblia, sa kanyang mga anak, hindi naman magbibigay ng problema kung hindi natin kayang lagpasan. O hindi magbibigay Yun lang. yung pagsubok kung hindi natin kayang lagpasan. Ibig sabihin, pag binibigyan tayo ng pagsubok ng Panginoon, kinikilala niya tayong mga anak. Kasi sabi nga sa Biblia pa rin, ang Panginoong Diyos ay namamalo siya sa kanyang mga anak. Siguro, katulad sa asawa ninyo, ganun siya kadisiplinado, ipagpalagay na lang natin. Tayo naman nanggaling tayo sa Diyos, di ba? Mga anak tayo ng Diyos. Siguro, ganun lang talaga yon. At after all, lahat naman ng mga bagay, may mga katapusan naman, lahat ng nakikita natin. Sa atin na lang nito ngayon, siguro regrets natin bilang tao pa rin, human. Ang kailangan na lang natin dito ay sana maninig tayo ng kinakaukulan ngayon. Ang itong mga siniwalat ninyo rito ngayon ay magsilbi sanang panawagan doon sa mga nagtataingang kawali nating mga opisyalis ng gobyerno na hindi lang sana sila tumingin sa isang parte lang ng kwento. At sana, yun naman din ang kanilang pakay sa atin nung panahon nang sila'y nanliligaw pa lang sa atin. Sana lang, gampanan din naman nila ang kanilang pinangako sa atin. Nang sabi nila, para kami sa inyo na mga mahihirap. Para kami sa taong bayan, sa mga inapi. Nandito na ngayon ang isang inapi na kasama natin na si Rex Cornelio. Wala namang ayon sa kwento ni Ma'am Colleen ngayon na narinig natin, wala naman sigurong masama sa kanyang mga ginagawa, kundi gusto lang niyang gampanan ang kanyang trabaho. Pero bakit niyo siya ginanito? At ngayon, double, adding insult to the injury pa ang nangyayari sa kanya. Kasi, nang pumunta siya dyan, which is, nag-expect ang tao na makarating sa inyo dyan sa Senado, na makakuha man lang ng kahit papano, kunti man lang na, hindi naman nanghihingi ng hindi naman nanghihingi to ng pera or pinansyal. Sa kanya lang sana, bigyan man lang ng pansin. Na teka, bigyan natin ng pansin. Sa ngayon nga, ang nangyayari kay General Bantag, again hindi ko inaano rito, pinaghalo-halo. Kumbaga, binibigyan lang natin ng mga comparison. Kasi yung asawa ninyo, isa siyang broadcaster. Ngayon, ang pinatay naman dito sa kabila na naging suspect si General Bantag ay isa ring broadcaster. May mga pagkakaiba nga lang na iba't ibang mga circumstances sa kanilang dalawa. Pero, parehas silang Pilipino, parehas silang, kumbaga lahat tayo nasasakupan ng isang gobyerno na dapat pantay-pantay. Kung paano nila binigyan ng halaga yung isang persilapid at tinutukan nila ito hanggang ang kumilos mismo ang ating Secretary of Justice para tugisin itong si General Bantag. At ito pa mama, may narinig ako sa interview nyo, parang sinasabi yata ninyo or ng mga kinaukulan na parang ang hirap ng ipustro yung kaso ninyo kasi parang circumstantial evidence lang, walang
direktang magtuturo. Napatanong tuloy ako dito, Opo. ma'am. No? Kasi parang ganito ang, again hindi po ito ano ko lang naman, parang nakita ko lang na parang nagiging opinion ko lang. Di ba parang ganito rin yung nangyari kay General Bantag? Walang, kumaga parang katulad din sa inyo, ituturo lang. Ang nagturo kay General Bantag, itong mga nakakulong pa. Samantalang kayo, asawa na kayo na mismo yan. Sabihin na lang natin, circumstances evidence, di ba? Kayo mismo katabing-katabi ninyo yung asawa ninyo nang mangyari yun. Bakit parang wala man lang katulad na pagtrato ng katulad ng ginawa dito kay Percy Lapid, yung katulad sa inyo. Which is, same lang naman tayo pinatay. Same lang naman din naman Pilipino. Same lang din broadcaster. Nasaan ang hustisya? Sana ang kinaukulan natin, marinig ninyo ito. No? At sana dito kay Ma'am Colleen, tatagan po ninyo ang inyong loob, ma'am. At Sir. nandito po Sir, kaming mga vlogger I na really like, katulad ng asawa ninyo. sir. Maprinsipyo at ituloy natin ito. Sana nga may nag-comment dito, balang araw, wala ba kayong isip o baka sakali pag-isipan ninyong lumahok na rin sa politika? Kasi karamihan po ito hindi ito sa hindi ito sa kwento-kwento lang kasi history ito. Karamihan sa mga nanamatayan ng asawa ay tumatakbo ng politika at nananalo. Alam natin yan. Malay nyo, ma'am. Ayoko. At hindi para para umasinso ka o para hindi. Kundi para maipatupad nyo naman ang naiisip ninyong tamang hustisya. Kasi sa nangyari sa inyo, mukhang hindi ko yung nakakuha ng tamang hustisya dahil 3 years? 3 years na ba? Tama ba, ma'am? 3 years na. 3 years na. Sir, I really like to thank you for the opportunity na na nasabi ko talaga yung nasa puso ko. Lalo na sa mga killer. Alam ko na sila, manunood talaga sila kasi nagsusubaybay sila kung ma-mention ko yung mga pangalan nila. Pero hindi na. Kilala nyo na yung sarili nila, sarili nyo. Yun ang yung kanina, gusto kong yung sinabi ko sa kanila dahil yun din ang ini-imagine ko na sasabihin ko pag nakita ko sila. Ganun, gaya nung nangyari sa sa Senate. But anyway, alam ko mababash ako nito na na naman ng mga trolls nila. Pero kung kayo ang nasa sa lugar ko, yun pa rin. Yun ang sasabihin nyo, iiyak talaga kayo. Sorry talaga, ayoko. Doon pa sa Senado, kinukumpose ko yung sarili ko hanggang sa mga interviews, mga unang interview sa iyo, sir. Pero kay sir, kanino ba ako unang umiyak? Di ba kay Sir Kaloy? Opo. Kasi bandang huli na talaga hindi ko na ma-compose yung sarili ko at yung damdamin ko, nare-recall ko na talaga kung ano yung pinagdaanan namin, lalo na sa programa mo, kasi pinabayaan mo ako, sabihin mo kung anong gusto mong sabihin, yung hindi mo pa nagawa, yung question mo, ano bang klaseng, tao si Rex, anong klaseng asawa, anong klaseng ama, anong klaseng magtrabaho. Malapit sa puso ko yung mga topic na ganyan kasi basta salamat sir sa opportunity na ito. Sana hindi ako katawa-tawa sa mga tao. Hindi po kasi sa tingin ko mas marami pong natutuwa sa inyo dahil nagpapakatotoo po kayo. Very inspiring po ang inyong mga kwento about dito kay sir. Sa totoo lang, kaya ko po yan sinasabi at yun ang tinatanong ko sa inyo dahil sa ramdam ko po kayo. Ramdam ko po kayo. Kayo yung typical ng pamilya na sana dumami pa. Sana dumami pa ang katulad ninyong pamilya. Kaso, kinuha na nga ng walang awa sa ngalan ng siguro sarili nila ng pakinabang. Marami na kasing marami nang masasama.
kakaunti na lang yung mga mabubuting pamilya na katulad ng asawa ninyo at kayo, ay binabawasan pa ng mga ng iba dyan, no? Kaya, kasi kung, kung, kung lalo na lang natin maririnig lang, mga kasamaan, kaya yun yung talagang target ko na mailabas mo kasi alam ko, nasa loob yan, para kahit paano makagaan-gaan. Magagaan-gaan ang inyong nararamdaman. Hindi naman para ibalik uli yung sakit, kundi alam ko, nararamdaman ko kayo na uhaw kayo sa hustisya at uhaw kayo na marinig kayo dapat kasi nga karapat dapat naman. Hindi dahil para ipagyabang ang nangyari sa inyo, kundi dapat para sana wag nang maulit ito sa mga pamilya na wala namang intensyon na manira ng ibang tao or manggulo sa ating estado. Oo nga. I-research nyo nga kung ilan yung mga cases, yung mga ganun. Talagang makikita nyo doon. Makikita nyo talaga doon kung ano talaga yung nangyayari dito sa Negros Oriental. Paano to kung mapanood nila ito, lalo silang magagalit sa akin. Diyos ko. Mayroon nga Hindi nagko-comment nyo- dito, ma'am. 3 years na kayo, ramdam nyo pa at yung damdamin ng kalungkutan, yung pagluluksa ninyo ay nararamdaman pa ng bawat sambayanan na nakakarinig at nakakapanood natin sa atin ngayon, no? Every time po na ano kayo ng live. Pero mayroon daw hindi ko kilala ha, hindi ko kilala. Mayroon daw wala pang isang linggo mukhang masaya na. Hindi ko alam kung sinong tinutukoy nila, ano? Pero siguro just lang 'yon. Just patalastas lang 'yon. Yun nga sinasabi nila na, actually, ang anak ko, nag-comment siya, sabi niya sa akin, Mama, nung mga oras na wake ni Papa, tapos yung namatay nga yung Papa nila, hindi ka umiiyak sa mga interview, pero nakikita talaga yung pain sa mata mo, Ma. Hindi gaya ng iba na nakikita natin na wala naman sa mata. Sabi ko, iba-iba kasi yung coping ng ng tao. Baka naman lang talaga siya. Strong lang talaga siya bilang babae. Baka naman ganun. Kasi ako yakin siguro ako, pero sinasabi naman nila na matapang ako. May talaga ako? Ano ba yung personalidad ko talaga? Pero when it comes to my family kasi sensitibo akong tao. Kasi yun lang talaga, kayamanan ko lang talaga ang pamilya ko. Tapos ginalaw pa nila ng ganun. Wala naman akong ambisyon na maging somebody sa syudad. Mayroon yang pumupunta sa bahay na baka daw pwede akong tumakbong counselor, ganyan. Sabi ko, wag na, hindi na. Na lang, tama na lang to. Nakakapagod na yung sasali pa ako sa mga gulo-gulo nila. Kaya nga wala akong pakialam sa away politika ng mga tao. Ang gusto ko lang talaga yung legacy ni Rex na hindi tapak-tapakan at saka kung maari, kung pagbibigyan ako ng Panginoon, makakuha ako ng hustisya. Yun lang talagang pakay ko doon. At saka yung mga iba ring pamilya, cases behind me, sana rin makakuha kayo ng hustisya kung ang lang talaga, bigyan kayo ng Panginoon ng tapang ba na ipaglaban din yung pamilyang nawala. Yung mahal nyo sa buhay na nawala. Gaya ng ginagawa ko sa asawa ko. At sana rin sa mga concerned na tao, maintindahan yung ako dahil pareha tayong namatayan. Ang level lang ng pagluluksa siguro magkaiba tayo, pero sana maintindihan mo na ang hirap-hirap na ginawa niyo. Sana nag-isip kayo na kawawa naman to. Kung kukunin ko ang ama ng pamamahay nila, may mga anak pang nag-aaral. Sana naisip niyo yun ba? Total,
Yung mga expose ni Rex sa Negros Oriental, hindi nga umaabot sa Kanlaon yung signal nila eh. Yun na lang sana naisip niyo ba? Anyway, hanggang dito lang naman sa Negros. Kayo naman yung pinagbibigyan tuwing umiiyak at pumupunta kayo sa nasyonal. Kung magdadrama kayo na inaapi kami doon ng mga mayayaman na pamilya na nasa politika, di ba? Yun naman yung drama nyo. So, hindi nyo na lang sana. How I wish hindi nyo ginalaw si Rex. Hindi sana tayo aabot sa ganitong level na buong Pilipinas nang nakikinig, nanonood, ganun. Tapos, salamat talaga sa mga vlogger. Kanina, nagtingin-tingin ako dyan sa kumpi. Wala talagang, media ba? Mainstream media, parang kung sa kaso ko, parang lang, pluk, ganun lang talaga. Pluk, kunti lang talaga eh. Parang lang. Tapos hindi pa tama yung kwento ng kwento ko. Kung ano lang gusto nilang gawin ba. Sayang. Sayang yung mga pagkakataon inilagay kayo sa Panginoon na mayroon kayong kapangyarihan na tumulong sa taong mas nangangailangan. Pero iba yung ginagawa nyo. I hope you will choose to do the right thing. Sinasabi nyo itong mga vlogger, pero sila naman itong gumagawa ng tama. Again, twinning pa rin, dalawa pa rin grupo dahil mayroon naman talaga mga vlogger na nakikita ko na sinasabi nyo rin na, sir, na bayaran din. Tama ba yan? Hindi Hello? talaga maiwasan minsan yan, ma'am. May mga ang Twinning talaga. ang ating kasing estado ay nagiging prone sa ganyan dahil may mga may mga tao rin talaga na yung bang to the point na gusto nilang gawin yung kanilang hindi magandang ginagawa, magbabayad talaga sila para doon sa makakatulong din sa kanila. Pero pasalamat lang tayo sa Diyos kasi kahit ganun pa man, marami pa rin po ang mga tao na katulad ng asawa ninyo na naninindigan talaga sa prinsipyo lang. Katulad din ninyo. Wag lang si Rex. Ihanan nyo na yung mga pangalan nyo. Rex. Ikaw, si Judy Guzman, si Banatbay, si Sir Kaloy. Sino pa yung nag-interview sa akin? Nakalimutan ko yung mga pangalan. Sorry Ihanan nyo na yung mga pangalan nyo doon. Kasi prinsipyo din kayo. Mabuti rin kayong mga tao. Saka hindi rin kayo tumatanggap ng bayad. Ganun talaga yun. Ganun ang Panginoon In order for you to know what is right, there should be somebody doing wrong. Para malaman mo kung ano yung light, kailangan may darkness. So, malalaman mo kung ano yung day, kailangan may night. So, ganun yun. So, you will know righteousness kung may mga evildoers. So, ganun ang nangyayari sa atin. Minsan lang, masakit lang ba kung ikaw yung matamaan ng mga pinagagawa nila. Gaya ng nangyari sa akin at sa pamilya ko. Pero I'm glad that my children is happy now kasi nakikita na ng buong Negros Oriental na hindi ganun ang papa nila. Kasi sila yung nasa labas sila yung nakakarinig na ano daw yun, ganito daw yun, ganun daw yun. Tapos alam naman nila kung saan ako pang elde, sabi niya, I know my father. He's a good man. Tapos I don't want to explain every time. So ayun, nung nakita niya ako sa Senado, nag-text talaga siya sa akin, sabi niya, Mama, thank you sa sakripisyo mo para kay Papa. So, nakikita nyo kung gaano siya o ano siyang klaseng ama. Yung anak mo, text sa asawa mo na nandun sa Senado at sasabihin, Mama, thank you sa sakripisyo mo para kay Papa.
No? Minsan, naano na nga ako na, papa kayo ng papa. Pero ano ko naman din yan, trabaho ko rin din naman yan. Nung maliliit pa sila, pag nakakalimutan ni Rex yung mga special occasion, kasi busy nga siya, ako yung bumibili ng toys at sinasabi ko na galing yan sa papa niyo. So yung pagmamahal na talaga sa papa nila talagang grabe. So salamat talaga sa inyo. Salamat sa Panginoon at may mga tao palang kagaya nyo. Hindi lang pala si Rex nag-iisa. Iniligay kayo ng Panginoon sa gawaing to. There's a purpose sa mga buhay ninyo. Sana, ano bang tawag sa Tagalog na, ano, ampingan ninyo, sir? Ano nga yun sa Tagalog, yung ampingan? Ingatan ninyo. Ingatan. Ingatan ninyo ang pagkakataong ibinigay ni Lord sa inyong makatulong sa kapwa nyo tao, yung trabaho nyo. Kasi everything is, parang